Yo, bro. Nice one. Diyos ko, marimar. Bakit na yan? Oh, ba. Tawa nito. Violet, bro. Ayos tirada mo, bro. Nanginis si Bro Kulot. Nanginis si Bro Kulot. Kumusta trabaho mo, bro? Kumusta trabaho natin? Kay Jessica. Tsaka pa rin. Thank you, bro. Okay, Thank you. Hi, Claire. Thank you, Claire. Thank you. ito lang players mo, bro. 19? 19, oo. Pero mahaba yan, bro. Love you like me. Claire, tamsak uli. Salamat, Claire. Salamat. Langga, Mawags, 2.0. Salamat. Salamat, madam. Mapahinga ka na. Pahinga ka na dyan. Salamat. 7:36 dito. Okay.
Thank you bro, Yels ha. Thank you bro. Dan share. Salamat langga. Salamat sa pag-share. Pahinga ka na. Trabaho ka pa bukas. Salamat, sige. Salamat sa patambay. Pahinga ka na. Pagod na yung mata mo. Chef Billy, Tamsak Circulot. Mrs. Chef. Hindi kasi ako nakapag-LS ilang kasi hindi na straight yung LS ko. Kasi ilang araw yung masamang pakiramdam ko, tsaka wala akong boses. Salamat ga. You're always welcome lang ga. You're always welcome. Basta ikaw. Tingnan mo yung Salamat. players ko sa'yo, bro. Tingnan mo. Sige bro. Oo, yung nagpa-practice kami ng 19 lang yan, bro, 19 yung videos ko. Nag-ilis, bro. Kulot lang. November 12, 3, 7:30, dito dikit kalambang. Salamat. Oo nga, sir. Oo, sir. Hindi ako nakapag-LS kasi, hindi gaya ng dati. Gabi-gabi talaga. Okay naman kasi, nagpaparecover pa lang ako. Tingnan mo, 5 sa'yo, bro. Salamat, bro. Manatan mo dyan, bro. Kay TV, Tamsak ulit. Baba kayo bahay, guys, ha? Guys, baba kayo bahay. Mag-aayuda ako sa inyo. Salamat sa patamsak niyo. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay. 13 nga, bro. Sure. Saro. Grabe, dami, bro. Kaya to. Grabe. Tamsak, dikit ka lang daw. 7:39, okay. Yan, may mga jacket na yan, Claire. Thank you. Kuya Ka-Duty, tusok ng circular. Salamat, Kuya Ka-Duty, ha. Magpahinga ka na, Kuya, kasi may trabaho ka pa bukas. Buti naman dito si Bro Yels. Kala ko kasi kanina si Bro Yels mag-LS. Pero hindi siya nag-LS kasi, pagod din siya sa trabaho. Kaya sabi ko mag-LS na lang ako para sa sa WH. Baba kayo bahay, guys. Baba kayo bahay. Kuya Ka-Duty, baba ka bahay dyan. Ayudahan ko kayo. Isa-isahin lang natin. Paikutin ko bahay nyo, guys. Baba lang kayo bahay. Salamat sa Kuya, salamat, Kuya. Baba kayo bahay, guys. Sige, Kuya Ka-Duty, sige. Baba ka bahay, Kuya Ka-Duty. Baba ka bahay muna.
Bro Yels, kamusta trabaho natin, Bro Yels? Five million viewers. Bigyan mag-love shoutout sa lahat. Yeah, ako sa inyo. 12 thumbs up. Salamat, bro. Salamat, bro. Salamat talaga, bro, ha. Makakabawi din ako, bro. Matagal na panahon nakitang balak tanongin. May pag-asa pa ko, bakit di ka sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Baba kayo bahay, guys. Ang amo ng iyong mukas. Hindi tayo mapalo nito, bro. Hindi tayo mapalo. Bakit, bro? Nakaplay ka sa akin ng 6 nga brochure. Ah, basta, ano, okay lang yan. Wala namang LS, di ba? Okay lang naman yun, bro, kasi ano, ako naman yung nag-LS, tapos ikaw nag-play ka lang naman. Ito 1. Tapos 2 3 4. Okay lang yan, bro. Ang ganda dito sa ano, no? Yung ano, bro? Ang ganda dito. Pupuntahin mo ako dyan. Puro ka lang pasikat, tapos ako hindi. Ikaw lang masaya. Guys, baba kayo bahay, guys. Taka dito. Chef Bilik, baba kayo bahay, chef. Diyos ko, Marie Marcler. Paikutin ko bahay niyo, guys. Baba kayo bahay. Six million viewers, mag-love shoutout. At sa tuwing ikaw ay lalapit ang mundo ko'y tumitigil. huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako magtatapil sa'yo, ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mababaliw sa'yo. Oh, Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di mo lang sa'kin, may sorpresa ka laging
dala. Sa'yo'y saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip Nandyan ba anak mo yan, bro? bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapayag na di kita kasama. Kung magkayakap dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay. Malaman ako sa sarili, laging nandiyan ka. Sayaw ng magal. So, walang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay na. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang makikita. You made a better. Gusto ko sa akin ikaw. Kung ako sa iyo'y hindi ka na mag-iisang mahalin ka. Lalawin pa, ikaw lang ang laging dalagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka ba, nakakawalan ba na, baby? Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, magkakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig ko lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Piling ko, kahit sa piling ko, piling ko, pagkakasal pa, pagkakasal pa.
Bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel, para sa akin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka Kaya mai-stress. sana naman ay pansinin mo, pagbigyan. Pusong ito, mahalin ka, aalagaan kita. 'Cause there's something about you, baby, that just makes me go. Ang alagaan ng taong di mo gusto, habang sinasagdan ka Kaya lang pa. naman ng taong gusto Thumbs up mo. po na. Salamat ay pasalamat. Miss you. Hindi na Pahinga ka na. mapakali. Gawin Wala ko natin pagod na. lagi na ikaw nating sandali. Salamat na pa. Mag-iingat ka Wala akong boses, eh, pa. palagi, paalam. Umalis ka na kahit di ka na Nagpa-recover pa ako. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, pagpinin mo na tayong dalawa ay bagay talaga. At ka, pwede ba na akin mo lang gawing sulyap mo lang ako ay Tayong nagagawin. dalawa. Hey dude, just listen to me now. I say, hey dude, wag kang magpakaiba. Say booty, baby, show me, baby, then let's start around. Tell me how that booty, how that baby. Hey, Gusto kita na mapasakin kahit na mali, katabi ka ng mata. Di nila mapipigilan tayong dalawa. Di nila mapipigilan tayong dalawa.
Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasayahan. Yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panong nandun ka pa, laging pumupunta, di naasa. Naman matapos na makasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita, sa kinig ko pa rin ang bibig ko. Ang bibig ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Sipat ng sipat kung sisilip ka ba sa bintana. Magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Kung iwasan ako'y parang ayaw akong ngadiyan. Sa susunod na buwan ako'y pagbuksan mo na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang, ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, ikaw pa rin ang baby ko. Sa susunod na lang, yeah, yeah. Parang naimbiyang kanya. Ay sa Halos 5 paraiso. oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba. Kay maglagot makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat sa mata, natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan, kanina
na ba kasi ko nang gigigil dyan? Kanina ko ba kasi iniisip na di ako hindi ka titikman? Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarama naman sa iyong apoy. Bakit ba lagi na kita magkasama sa habang buhay? Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanap pa ng Huwag iba. mong pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Iganda ang binibini, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Oh, iganda ang binibini, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo, ako ay mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. Ewan ko kung paano ko bibigbitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman kung tingkimin, kasi mukhang hindi ko pa rin sa'yo kayang banggitin. At baka isnabing mo lang at di mo pansinin, bitin kahit na enter the regime ng inumin, yung tapang ay wala pa rin. Saan ko ihiramin, kahit nagasing wala rin pag-isip ko. Kaya pa rin ako na magmahal pa, kasi nasaktan na parang wala na kong ibang gusto kundi kumanta. Dala ko wala na kong pag-asang makalasag Pilipin, pero sumugal pa rin kasi nandyan mabla. Kahit sobrang traffic sa kalye, basta ikaw walang atrasan, puro abante. Kahit saan pa ang biyahe, umulan man ang grabe, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Hatid sundo kita, hatid sundo kita, hatid sundo kita. Hatid sundo kita, hatid sundo kita, hatid sundo kita. Hatid sundo kita, di matagal na rin tayong hindi nagkita. Kaya ngayon alam mo pa na miss na kita. At teka, dapat kang malungkot kas ngumiti ka. Sa'yo ako ay nananapit na, baby, ako'y pauwi na. Sana hayaan mo ako na ngayon kita masolo. Mayakap ka ng todo at kapaintang parang loro. Pero kung talagang ayaw mo, edi wag na. Para mo na rin pinatunayan na duwag. Huwag ka marahamba kung iiwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kasi magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi nabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag ka magpakahibang. Huwag mong gawin mundo yung alam mo na sarili ko ay hindi ko na maintindihan. Alam ko namang di ko ka dapat maramdaman, dahil di mo rin naman kayang suklian. Pagmamahal ko magkaibigan lang ang turingan, pero ako'y nasasaktan kahit nawalan tayo. Nasasaktan ako kahit nawalan tayo. Nasasaktan ako kahit nawalan tayo. Walang tayo, walang tayo. Sexy lady with your pretty brown eyes, can you be my lifetime partner? Sana pwede ka pero sa akin pala ka hindi ka bagay sa tulad ko, simpleng rapper. Piliin mo ko patunayan
Panalo ka na, tsaka sure ka, baby boy, na safe ka. Pag sa'kin ka na pampalove, hindi ko na need mag-pedicab. Sakay na sa chikot ko na, dalang na pinahiram ni dad. Wag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang kasi makasigurado. Sa unang tingin at sa unang kita, masasabi mo agad na pambihira. Kasi iba talaga, grabe ang ganda. Binibining pinakamabisa. Iba ang datingan, ibang karaniwan. Lalo pag nakita mo ng malapitan. Kasi iba talaga, grabe ang ganda. Binibining pinakamabisa. Matapos na ang lahat, dito pa rin ako. Hetong nakatulala sa mundo, sa mundo. Kung saan na lamang ay nakita mo ang lungkot sa iyong ngiti. Isang umagang di ka nabalik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, di lang ikaw ang nakikita ko, pero di pinaghahanap. Di na posible. Bilang ikaw ang mababahala, bulong ng isip. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso. Alam na aking mahal, kahirap sabihin. Di ako matatakot, mahihiya. Ano man ang sabihin nila, binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Eto na, eto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na
Ito nang huling tingin na dati kang kinikilig. Ito nang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na, ingatan mo siya. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Kisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko Sa rin bawat saglit, handang masaktan. Kahit di mo alam, subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya, Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Ko rin hindi suko. parang nenengbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenengbi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala na nagbigay ng kulay at hiwaga.
umaga. Simula ng bagong kapag Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Dalaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang ganilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Nag-usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na lingunin. Chick na malupet at katuon na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasana maanig, di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ng sa'kin, oh baby. Neneng B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Anong oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Si spaceship, isasakay kita. Lahat ng kailangan magkasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdududa, walang baga-baga. Parang pinigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang pinigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang pinigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Isang lalagang Pilipina yan. Diyan ka na naman, di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarama na naman sa iyong apoy. Bakit palagi hinahayaan? May lakad ka ba mamaya? Pwede ka ba makasama sa paggagala? Kung sakaling di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro nga napapaisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako baka saan ka mapunta. Pero mukhang ayos ka naman, di na kita abalahin pa. Ilang naman namin pa ba ang dapat para patago kang mag-alala sa'kin? Habang pinapantasya, lamang nila ay maskara mo sa gabi at kitaka mo sa umaga. Doon ka sa likod ng kolorete, pag di nangangahulugan sa salitang paraiso para sa'kin. Ba't kaya kayamanan ko pa din kinikilala ang iyong pagtawa? Kahit nasa puso man ay nandusay na natin ng kasya. Dati pa ako pinagdamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa'kin mawalan ng pag-asa. Nang umaga na naman, tawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. May nakita kong isang babae, di ko manimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ng iyong mga kamay. Kung ngayon hindi mapaligay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, nang ikaw ay makilala ko. Kailangan ka, alam talaga na gusto kong makita, gusto kong makita isang
dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Back, I guess I'm tripping now. We've been knowing about each other for a while now. Ain't no past we could have taken for this lifestyle. I had a girl, you had a man, that was all I go. Evolving daily, please don't judge me off a song ago. I know you ain't gonna wait forever. I know that it's gonna take more effort. Ikaw na maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, muli tayong magsasama. Nadarang na naman sa'yo nga boy. Bakit ba May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. ikaw na lang ang katabi buong gabi? O pwede tayo magbabaga pag nalalamig? O magdamag na gasindi buong gabi? Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasakin kung gusto mo sabihin. You want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, lika na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Wow, kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sa inyo wag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay makilala ko, baby, wag ka na mag-alilangan pa.
Alam mo naman talaga na kailangan ka. Tulad mo'y matagal kong hinahanap pa. Gusto kong makita gusto kong makita Baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na. Baby, pauwi na ako. Miss na kita. Baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na. Hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Makita sa mga mata mo na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mapawi ang kalungkutan. Kasi naman lagi kang nagkakaganyan. Ayoko naman na ikaw ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayoko nang iparamdam sa'yo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, dyan sa tabi mo. Konting tiis na lang, mahal, mawawala na ang iyong miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Kung hindi mo rin ako sasagutin, miss na kita. Nakita kong isang babae, dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at uwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, mag-ingitian para bang nahihibang. Iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahong nandun ka pa, laging pumupunta. Di na asang may sorpresa kang laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Kasi lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumas ng iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na nami-miss kita. Na nami-miss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Ako'y magpapaalam na sa'yo, mga luha sa mata'y punasan mo. Ayokong nakikita kang umiiyak, loob mo ay tibayan mo. Di man tayo nagkasamang dalawa, gusto ko ay palagi kang masaya. Salamat sa lahat, hanggang dito na lang. Di matanggap na wala ka na. Sa panaginip ko'y palagi kang nanoon at tayo'y magkasama. Pinabalikan ang mga nagdaan sa atin dahil di ako sanay. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa sa
sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko mangakong ipagdasal pa rin kita. Ipagdasal pa rin kita. Kapag panahon ng tag-ulan, masarap mag-chill, mag-reminisce at tumunganga habang nakikinig sa napakalamig na boses ng dalawang bisita natin ngayon. Kaya naman, please welcome Moira De La Torre and Kay Carl. You came along once to me. I was sitting fine. Please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining. But you see, you got my spine. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong time. Was it me? Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masingit. Huwag kang mag-alala. Di ko ipipilit sa'yo kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Hello everyone! Ako po si Sama Mubat And I am June Sisa. and this is our mashup cover of Much Better, Dalaga at Pauwi Na Ako. Sana po magustuhan ninyo. Wow, kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sa inyo wag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang
makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay makilala ko, baby, wag ka na mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Katulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makita, gusto kong makita, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Makita sa mga mata mo na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mapawi ang kalungkutan. Kasi naman lagi kang nagkakaganyan, ayoko naman na ikaw ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayoko nang iparamdam sa'yo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, dyan sa tabi mo, konting tiis na lang na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Kung hindi mo rin ako sasagutin, miss na kita. Nakita kong isang babae, dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, baby, pauwi na ako.
Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey, baby, di naman ako nagkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sino laging mababalin sa'yo. Oh, panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Nilasamay, surpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay mo naman ako, basta nakasama ka. Bukid ba? Bitawan, ikaw yung paraiso, di ba? Kahit hindi kita kasama, kung makiyak at kahit mag-asawa. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Parin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na ang pinaka-ganda ng dalaga sa kita. Ikaw na ang pinaka-gwapo ng binata sa pinata. Gusto kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ngunit tayong magsasama. Nagkaroon naman sa'yo ako'y bakit ba ay nakita kong isang lalaki. Hindi ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapadali, ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magmagagabag na nalamig. O magdamag-agasindi buong gabi. At kasi nasama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa pangalan mo kasi sabi. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede sana mapasakin kung gusto mo sa akin. Hindi pa nang may naano. If you want me, baby, tell me if you want me. Want me, baby.
I just want your body, baby, linger na. Di na kong galit, baby, umuwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Pinagkakukuha mo na minanta sa ingatan. Ikaw na ang pinakamagandang na talaga sa aking mata. Yeah. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang pinindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala. Ang nagbigay ng kulay at hiwaga. Simulan bakit Ikaw naman na lagi kong iniisip. Nilaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang danilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, but she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na limutin. Cheat na malupit ay katuwang na parang gusto bang sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasama hindi ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ang sabi ng baby. Lening B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Parang oras na ang meet up. Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Isip sasakay kita. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Safe ko pagkasama mo, huwag kang magtaka. Hindi ka magdududa, walang baka-baka. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binigbi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minahal ko. Sabi na lang nang parang okay lang ko. Parang tanghal, kausap ang talawan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humili ako kay Bathala.
Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya, pinaliwala ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo, kahit tagal ko rin bawat sabit, andun na sa taas, kahit di mo alam. Subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Kailan kaya muli makakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo, kahit tagal ko rin hindi suko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paligid mo. Oras na ako nag-aantay sa'yo, nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Dito lang naman ang dapat narinig kung iba ay magsagot bakit di ka kanina. Hindi ba pinipili kung di ka handa? Kung susunod na lang, kung susunod na lang. Kaya sa tayo isa, umaga ay alam ko na. Hindi mo na napasaya kakaiba, nagbago na lahat sa mata, natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nang igigil dyan. Kanina mo ba kasi iniisip, di ako hindi ka titipan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadaraan na naman sa'yo na boy, bakit ba di nakasama sa habang buhay? Pero kailangan mo na maghinay-hinay. Ano ko naman kasalanan ko, o sinayang ko? Basta sa akin kasalanan, di na ko maghahanap ng iba. Ang pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Ikaw gusto, hindi mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Ikaw lang ang pinipili, gusto mo, walang pagpipili. Oh, ikaw lang ang pinipili, gusto mo, walang pagpipili. Gusto kitang isayaw ng mga bagay
my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me on so Isn't she tight. lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no limit. Salang ulo mo sa unan, katawan mo ay aking hukumutan. Oh, gusto kitang isayaw ng labanan. Gusto kitang isayaw ng labanan. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. And at night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true, wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that you're the only one for me. And to be true, into your eyes, I feel to be like I wanna hold you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with You. One, two, three. Gusto kitang isayaw ng mabagal. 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 Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Aking ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal ba rin kita. Ipagdarasal ba rin kita. Hey there, baby. Di lang ako magkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babalin sa'yo. Oh, manunundun ka pa. Laging pumupunta. Nilasahan may surpresa ka laging dala. Ang saya-saya ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako. Basta makasama ka. Sulit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Kahit nagkikita kasama, kung makiyak at ito mag-asawa, nakaalala sa anong bagay, malaman ako sa sarili, lagi ng daan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Yan alam ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, pinadhanang magkikita. You made a bad life, gusto ko sa ikaw. Kung bago sa iyo'y hindi ka na maliisan, mahalin ka, malalawin ka. Ikaw ang naging dalagang Pilipinas. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nagkakawa ng gana, baby.
Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa, makakatumba sa'yo nagpadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Sa namimiss Bari ng baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita, ipagdarisal pa rin kita. ikaw na, ikaw, ganda na talaga sa aking pang. Ikaw na ang wag mo lang hinata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ngunit tayong magsasama. May nakita kong isang lalaki, hindi ko malimutan ang kanyang minahal. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapadali, Ikaw na lang ang kasabi buong gabi. O pwede tayo magmagbaga na nalamig. O magdamag hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. meron akong tinatago, di ko yan maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka baby, sana mabasa aking kung gusto mo sabihin mo. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, baby. I just want your body, baby, linger na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hindi hintay kita dito kanina. I just want your body, na na na. Ikaw na ang pinaka talaga sa aking pang. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Masas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang sinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Masas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espresyon na nakilala. Nagbigay ng kulay at hiwaga. Ikaw lang ang lalaki-laki kong iniisip. Wala ka sa pagtulog at aking panaginip. Mahal kita at naman ang ngunit lang sabihin. Ako nagulat ako sa mukha ko. Ngunit ko na pag-ibig. Naka-open yung camera ko kanina. Nag-love shout out everyone. Parang daming tao. Hi, si Claire. Nagaya sa tulog ka na? Meron akong pinatago, di ko lang maamin. Ano ba si Claire? Anong kinatago ko? Wala na, bulbo. Pero anong katago? Nasaan na si Bro Yels? Di ba Nakatulog ako. natawa sa lot? Nakatulog ako. Wala kang boses? Wala akong boses, Jay. Sobra. Ano kasi nagkakain mo kasi kaya nawalan ka ng boses? Grabe naman yung pagsipsip mo yung mga kung ano-ano.
Tatakpan na po yung pag mo. Grabe. Kain ako muna eh, baboy. Yes, ha. Please. Nasa na si Bro Yals? Bro Yals, nandito lang mga lang yung hagdan, Bro Yals. Hindi, yun, ano matulog ka na? Hindi pa naman. Kamusta, Mga kamusta? lang ko din nakaakyat. May upod na ko din, no? Tamo na nakabiga-biga na ko din. Grabe sa kuhaan nyo, right? Yan lang ga-iels, nakamute na silang ga-iels. Tulog ka na lang ga-iels, may pasok pa kayo bukas. Naka-play ang yung video mo, Ate Angel eh. Si Sis Claire, oh, grabe din, sa puyatan, tibay din. Naka-play yung Diba, matulog na ako. Bye-bye. Good night. Good night. Sige bro, good night bro. Salamat bro. Walang LS si Sis Ruiz na yan, ah. Sis Claire, nag-LS ka ba? Si Rowie nag-iyan, LS. Napaos ko na dyan, gabi. Bongga. Ano nga to? Hindi ko kayo makita dyan sa baba. Wait lang, puntahan kita. Sino hindi mo makita? Sino hindi mo makita, Je? Ano ka, Lot? Nalagasan ka na naman? Oh, grabe. 800 ka na, ah. Gani, sobra 200 laga sa akong da. Wala ko marinig. Wala ka may marinig? Ano to? Pa-bluetooth ako, ah. Wala ko marinig. Good night, Claire. Good night, Claire. Salamat, ah. Sis Ingat, Claire, ingat. may love shout out. Batian mo, wala. Good night. Sige, Sis Claire, matulog ka na dyan. Batian mo, Je. Baka sira yung ano ko. Ala. Hindi kita marinig. Mag-premiere daw sila Labs bukas o sa Friday. Hindi niya pa alam. Nintay ko yung premiere niya. Good night, Sis Claire. Sila Labs. Okay. Nagigigan niya ko. Nga man ako. Kasi nag-LS pala ako. Hindi ko daw sinabi sa kanya. Sabi mo busy ka. Alam mo, istorbuhin mo yung taong busy. Visit. Alam niyo naman madali akong kausap. Pag busy, relax kayo dyan, mag-focus kayo sa trabaho niyo. Yung problem. Alam niyo naman ang sayang LS ko, laging silent yan. Wala namang kuntay LS ko. Ay, nako. Sabi ko, huwag mong siyang problemahin yung LS ko kasi sanay ang mga tambayers ko dyan na walang tao. Amo gani. Nakita mo, Sanay na yan sila, Lord. nasanay na lang isa ka lang. Sanay na yan sila makita ng ano. Guba, ni ko akong bluetooth ay. May upod na ko dilot ako na medyo nakarelax. Hindi mo kumabatian ako. Ewan ko yung bluetooth ko yata yung mahina. May upod na ko dilot. Mag-alas 10 na. Bawa agad. Agad po natapos. May upod na ko di. Pagkagabi so may upod na ko di. Nagpulit ko sa dua ang nagbulos di puro naghalin di daw nila kaya. Yan may bago na nag-abot kahapon. Yan medyo nakapawahiway na ko. So ang isa kasi mama daw mabuktot na kulot. Budlay ka yung isa ka lang tayo, no? Kung gabi okay lang may upod ko di sa aga okay lang kayang-kaya pa. Pag pagkagabi na daw hindi ko na kaya kay siyempre kapoy na sa aga nga daan bilog adlaw kapoy na. Tamo na galing, oh. Pagkagabi, okay lang na sa akon. Miskan gabi na lang sa maabot. Tibla mo ka pa bulig-bulig sa akon. Gani. Kagabi, isa kong Gano'n na sa ako? Kasi na sa iluhaw? Hindi, ang upod ko ito sa una, nagpuli na. Tapos na yung kontrata. May nagbulos di una, 4 ng kadlaw, hindi na kaya.
Tinagalin sa? Tapos, tagalin. Tapos may nagpulos naman, anom lang sa kadlaw, hindi niya daw kaya. Yun, nagharalay na sila. What if binagalin at muli sa Pilipinas? Hindi sa iba nga mga pungsod na di Agency. maupod ko. Hindi ka makuha di Ah. kung lahi. Talot kay mahal ka ba eh? Ayaw gali. Mahal na di, hindi nila kaya. Siguro pag puli ko, hindi na nila kaya makuha sa Pilipinas. Pila ka na daw to, ikaw? Ano na, 6 na. Pang 7 ko na niyo. 6 years, imuon mo lang sa kadikada eh. Basi po yung sa kadikada. Basi pati matres ko, wala naghubag-hubag na ni. Dagdag matris ubla. Kasi agad na sa kasaka pa na, ugan iga. Ay, sa isa kadla ng ulan, dilot, grabe, sa kusako ko, di ba wala ako nag-ilis ang Lunes. Tapos pagka Martes ko nagplansya, ambi ko na magwa sila, kaya siyempre sako o kabay. Ay, abaw, nag-iyaw-ihaw pa sila, grabe ka, pamuyayaw ko sa dugan ko lang, pamuyayaw ko lang, mansulong tanan nila ng pagkaon. Ano ko'y grabe ang hagdanan, dabi? Taas siya, gwapo. Balaan nila nga sang Lunes, damo ko Tuesday, damo ko plansahon, ako lang isa. Baw, nag-iyaw pa sila sa gwa, pamuyayaw ko to sa may plansyahan, sa ayaw na ko. Sunog nila tanong yung mga barbecue nila, sunog. Gwapo, lising. Hiling ko. Kaya sa galingon ko lang, ay abaw, ang abi ko danay, maplansya lang ko subong adlaw, kay balaan mo damo kami. Wala ka mga konsiderasyon, di man nagsarunod ko na ilang barbecue, kung nagabaan ka mo. Yung panghaboy, wala kagapon, tanan, lot mo, nugon. Damog niya, oh. Damo naluto sa barbecue yung tika-tika na sa ida, di namin sa kanon. Tapos nag-iyaw-ihaw pa siya sang mais. Balaan mo bisan taga simple lang ang lobraho, nung pabaga lang, hindi sa kabalo. Hindi sa kabalo? Hindi eh. Takaulo, Bagay, isa na sa oras, tapos hindi pa pala Bagay na sila gali. sa pagbaga. Bagay gali na tuluan mo, tapos sukton mo. Utoy-utoy ko kadlaw sa ayun raw, member sa tigulang, hindi ka pa natatapos da. Balaan yung 2 kadlaw ko, sabat pa 2 kadlaw, wala plan sa. Tingnan, buwas na. Buwas may maabot naman na, buwas, isa naman ako basket to. Tuon, bahala ko muna. Grabe. Pagkanto ko to sa ila, mersa pa ko. Ano? Itlog mo lang ulat, pilas mo muna. Nurulain sa ako. Pakabal-kabal na lang na diyan. Gusto ko nila, bakabal-kabal na lang eh. Hindi magamo lang, itlog mo lang ulat, pilas mo muna. Ang grabe, nilot ang branay. Hindi ka kabalo maghampang yan. Ambot ang mabulot ni Sakon, manguros na lang sa grosuli. Hindi ka yan. Ikaw lang nga daan, isa, di nga daan. Grabe. Ito ka na matimbang ka, no? Yung timbang mo din nga upod, mayo kung maglimpyo man ang obra, suliton mo pa. Gina, bagtaw sa alas 6. Kung manilig ka na sa guwao, sa may hallway, tapos mamap ka. Nanilig man sa wala pa tunga sa oras, tapos. Basi feeling yara na sa balaya mo. Bay, ako lang nga, pag dito ako na mo, hindi ko tanawa, wala obra. Buot na. Wala gili mga werde. Believe ko, pagkatapos, yung mga tunga pala sa oras, sara na sa sakon, katubang na sa, yan, pagkakabrahon, kumla na nakapoy. Wala siya, way na ko training ko ya. Wala sa training yan, malaan nila yaman. Gamap sa isa lang kabilog kamot, lagi na pa sa ilbot-libot, pa bayaan ko lang. Ikaw magamugalid. Tika dira, ginakuha nila akong mga kubra. Diri na ginagawa nila ang mga iban lang lahi, ang mga itom, kay balaan barato lang na sila ya. Amo lang na galing, magwanta ka lang sa ilang obra, wala ano eh. Lukay ba? Barato sila pero obra nila, hindi man pulido. Pati mo na nagaling eh. Wala subong sila niyan. Dulain ang whitey subong wala sing papres niyo. Dawig niya sa, duway na sa ganigana. Inaabot naman sa iya nga, sulit na iya nga pusod, sulit naman iya pusod, ba na magamot. Like,
Lagligan lagi les ko. Aminaw. Tamsak kulot good night. Di kagina bay naman. Tamsak kulot good night. Hindi na siya matulog, tanaw na sa drama, pumati na din sa bantay ko lang. Kaya Ara pamati na na sa'yo dapat, na subong. gasuli naman na iya, pusod, amo na, gabaliktad naman na iya, utok na, ano sa, pinag ko Ay, na sa LF ko. Hindi, tingin ko balaan, kung tanaw ka na sa akon, pali pa, ano ka na, pusipos ka pa na balaan, ka man Japon, hindi ka man Japon ka, ano sa amon, pati, ano ba na? dudugoy at tunuto sa, ano, sa premiere ni Ian, at tunuto sa, Ay, lintigs. budlay kaya, ikaw lang mag-isa, tanaw, kaka-boarding kaya mag-sobrang ulo ng drama. Ay, bulay, laway eh. Di Doon ba hindi ko mabuhay siguro ka hindi ko LS. nanad na sa ganiguro ya? Nanad na sa, pero balaan ko, daw na sa magyaw-yaw di sa Whitey. Basik ibot na sa ngadlaw gil sa sabla. Balaan mo ang ginaabot na sa kay, balaan mo to si Bran. Comment ako na siya post. Siling ni Manang sa akon. Yung pa Chris wala na nag-Whitey. Trainan sa Facebook, galingin akon ulo sa iyang mga post. Ma-replay na di sa boss karon tapos mo ko na siya. Dosila pa ba? Ambal niya sa, ambal mo sa akon, di ko ba mag-message mo kung wala ko importante nga ihambal. Di wala ko mag-message mo eh. Nami, na post mo na, gwapo na. Kakibot na lang kapag bukas ko ng timeline ko, puro tanan, Victoria, Victoria, Victoria. sabi ko, board to si ano, si pa Chris. No, wala. Wala ko tak-ang Facebook niya. Ha? Tak-ang ko mag-Facebook ko, nagamuhan ko sa Facebook, damot ako. Dogalingin gini ulo ko. Alas 2 na da, wala ka pa na ano, natuyo. Dugay ang tulog, dugay. Lain matsyag mo, saan o pa man na nabugat ka? Ambalan ka nga, hindi mo pag ano, ng ano, radiation din yan. Radiation good. Isa rabala na first time ko nagkamuli. Oo, First time ko. sabi mo, kakasabi mo lang Walang nakaraan, hindi ka nagkakasakit. O, tingnan mo. 1 week bla, malag 1 week na yun. Mag-ano ka kaya, mag-steam ka dot. Try mo. Try ko na tanan mo. Gawum-om ko ganit luy Mag-steam aso ka mo. na. Ambi mo ang abi ko danay, mag-uum sa luyan na ang lemon, balahaw. Oo. Mayo na, di ba ang ubo ko to, nag 1 year na to siya. Pag anniversary yan, gadalan ako sa doktor. Padala na ako sa doktor yung pala, ano yun. Di ba sabi ko sa'yo, chemical allergy yun. Hindi man na mayo, galing kay do mga kasaw-saw malang bala. Ay syempre psychological effect naman na siguro sa tao eh. Oo, tapos pala lot, pag may allergic reaction ka sa chemicals, bawal pala yan mga luya, saka lemon, Oo, bawal kasi gina. lalong trigger. Oo, bawal gina. Kapit pa sa mga Abaw. high blood na oh. Amo to gali nga si grabe do mga ano na ko, hindi ko kuwanta, nagpa-doktor na ko. Eh, hindi na ko ginawa. Isa pa gani ako ni isang kagabi, kagapon. Nagpasukat si mama ko nga akon nga pinakamanghod namon. Nga masakit, init-init ilawas tapos si mama gin vertigo. Ay apaw. Hasta 24 hours way ko tulog-tulog, duwa sila ginahilot ko si mama ginasikaso, ginakwat ko. Lakad to sa CR, palakat-lakat. Ay abaw nagpamilin-milin na saya. Way ko na-expectar nga mampawan sa kay wala bulong ang vertigo nga sakit. Vertigo? O vertigo, wala sa bulong. May ara na may bulong gani si nanay. Nabughat sa kay last time binilot ko sa tapos nang pawan sa pagsimba nga pagkantoy sa balay sa magulang ko nga babae nagbaka-baka to sa obra nagpabasa sa dito sila bughat. Di kagabi, hindi ka pamilin-milin sa yabaw. Ang bako, hindi ka magkabalanga pa ayun. Ay, grabe. 24 hours lang. Huwag ka tulog-tulog na. Katulugan ko sa masadyang lawas mo. Di kagina ng pawan sa baw. Taluyan man. Oo, grabe. Kakupo sa sakon. Gambal nga buligi ko, hindi ko nang kaya. Mali ginoo. Buligi ko, hindi ko nang kaya. Mapaway na ko. Grabe, bla. Ulan lain.
Ako sining ko balaga, balag ko pero parang hindi ko kaya mag-ano, parang minsan ka bala imo ginikanan nga dira man sa tanang makadto pero siyempre daw Oo. sining ko hindi pa ko ready Hindi pa gid ready. Gambal pa gani si mama sakon nga paano na lang mga mangod mo gaman. Naluoy ko sila. Buko hindi ka magamula kayari pa ko diya. Gani man. Ay, Ako ga paminsar lang ko pero siyempre hindi hindi ko pa kaya, kaya. che. Hindi pa na kaya. Bisan budlay tama. Hindi kag kung wala na bala si nanay, bala ang mga ginikanan, talot na watak-watak na ta. Amo na Oo, bilang budlay. ginano ko siyempre. Budlay gid tama ya lain gid ang ginikanan. Lain ang lain ang iloy kagamay. Parents lang man ang ga-connect sa atong nga magulutod. Pag wala Bisan ka misunderstand kung isa pro understanding pro lain gid ya, lain ka tama. Lain gid basta may ginikanan ka. Oo. May palapitan ka sa problema, may sugiran ka. Ako nga daan niya, independent ko kabaya. Anad ko nga wala ko ga ano sila ni nanay. Pero siyempre pag ikaw paminsan ron mga wala ka na ginikanan daw. Oo, budlay tama. Amo na ginambar ko sa kay Manang. Ako balaan niya man kuya nga anad ko nga daan miskan di lang ko ba itapok kaya mabuhi ko ya. Oo eh. Sa amo nga magulutod lod ako ang pinakadungol-dungol sa amo nga magulutod kung diin ko nga pang star nga daan nga mga balay nga hindi ko kilala. Oo, pero pagabot sa ginikanan. Ang importante may pulian ka biskan diin ka may pulian kaya. Ako sa una, hindi ko ambalang ko sang tiya ako sa una nag-apply ko sa Manila. Pila na kakaisa ko ginistaran ko lapid ko sang may na agwantahan. Tigto kung nag-star sa squatter to sa Rodriguez sa Tondo, lapit sa Tondo. Tigto pa ko yan biskan daw sardinas kami to ga ano sa isa ka balay malipay ka pa kasi siyempre wala akong batian lang gaano. Oo. Gapang numbat sa imo kung ano dang ano. Lain kita. Aljama. يفتح فوق هذا جرور صبر شوي بس قدر ولا لا؟ Intindihan mo to? Sinarabaw. Sarabo mo lang to balaan ko man? Sarabo? Tumakalbo sa rabutan ko sa una din dito kaya hindi sa mga hambal nila sa akong. Ginabira ko nila sang Arabo, birahon ko sa English, aganganga na lang sa. Ambal sang amo ko. Sabi niya sang ambal sang amo ko. Sabi niya, Ibi puta. Sabi ko lang, mura ako nito, hayop nito. Ay, hindi pala tuwalya. Sabi niya, Anjali, Ibi cheese, ay kiss. Sabi ko, no? Ang kiss pala nila dito, Lot, plastic bag. Ano, tit? Kiss. Is tit? Kiss daw ko no kiss. A kiss? Sabi ko, halukan niya ko, hindi punggang marami. Sabi ko, ba ako lang dani sa balay, amo ko. Nagpuli sa iya nga nanay. Tiga-tampi lang sa tuwalya. Sa una, naglukan ko na siya. Tampi sa tuwalya. Oo, tampi sa tuwalya. Nagkantos ako, hibig. Gaang sa ko ng kiss, hindi punggol. Sa marang palapit sa akong tuhudon ko na ganisa. Gali plastic bag. Plastic bag lang gali. Lain tulo ko siya, taglaw sa. Kadto sa kusina, sabi niya ito yung sabi ko kasi isip ko kayo parang kumuha turo ko sa akin. Grabe ko ba kung sa una mo mag-ulang ko di, wala na Arabic. Amugin man na problema sa mga tala. Sa inyo da amugin na problema. Mayo na ni amo ko sa una. Sa una na pinapagyan niya man ko na, pero hindi siya kapaler sa akin. Ay taas ang level tayo, Diyos ko. Kung hindi ka lang hindi ka lang mataglitim, panaraka ay wala. Wala ko yan. Kapilayan ko na pagyan, na gina-snap ko na sa. Oo. Ay, biskan law, ay lang ko kami dignidad ko, charot. Butang agad Je. Butang agad sang mga mapulpog mo blasiya. Hindi, paagyan niya ko sa una, bago pa lang ko dito, agyan niya ko na sa una, galing kay, wala ako gaano sa, wala ko gaano. Hindi ikit mag-yum-yum na sa ila, basta ikamo lang nga duwa sa balay, hindi ikit mag-yum-yum kay budlay, nakain na ila lang. Once ka mag-yum kasi lain na ilang interpretasyon lang. Amo nang buko, pero milan agaburombod, wala sa galugay kay budlay na.
ikaw magpayos-ayos ka sa imong nga lalawas ang tsura ay abaw. Subong nga ni wala na akong daga uniform kay tingga na may ulo. Wala naman sa dagan. Balaan sang amo ko nga wala mo interes siya. Luguran ko pa na sa. At di idugay ka naman na mo. Okay lang na yan. Ang una, bago pa lang ko dinadlukan ako na siya. Kaya nga time niya, ginapirmi, wala akong amo ko maglalakad. Asa sa balay nga gatwalya lang sa isip-isip. Kudo abi, guro attractive, gisa nga hindi makita, ilawas na ito. Dauling. Ambot nito mitom na iya ako na amo. Pero mo tadam sa gwapo, man yan kaya wala man sa blaya, wala ko ya ano, wala ko animo. Ang iban ko na mga upod. Ginakilig-kilig, di na magagit ako nga amo, ako wala ko. Basta nung kapuhan sila ko mo. Gwapo man ako na amo, kung mutaran mo Pero kung layo ko sa kung kimutaran lang, lago. Kung mo magkinakabay ang mga itom kabay, mutadan mo na sila. Ang ito may mutaran mo puti ka no? Oo, pag himutad ko, ambi ko danay, may isa picture ko sa akon nga visa, puti man to sa. Pagkita ko siya nga nag-ituman niya. Pag ibutan mo, abi mo, buto, ang lang balag. Nasobrahan gali sa sa laga. Na, mati na si Victoria sa amo na inggit na sa damasaka na natin sa si Upan, ang subong si Upa. Ayun, sa k-drama, sa una, imbot lang. Ay, Sang inilang ko ganin nagpaway sa k-drama ko sa nag-YouTube ko. Saya di ka adik na. Sa una, lo, tanan na kaya nga ongoing nga drama ya. Wala ko na napalampas. Why na kami gani ka sa tayo doon Wala ko nag-chat siya, kung wala ko importante, ang balya kay basi maakigan ko na. Amo to balik ang chat na nagligay, ganyan mo to. Ang impossible. Yan, testo nga daan niya ka-chatay na kami mo. Ka-chatay kami. Subong wala lagi niya bla. Di ba ganambal yan na, kung wala ka may importante, hambal sa akon, hindi ka mag-message. Wala lang. Untat Kaya mamang-message ko na siya kung may pamangkuton ko sa nga importante. Gasabat man asa, tawa ng Diyos, gasabat na sa buot, ipakres siya. Kasi may yawan na bla. Hambal sa akon. Hambal sa akon. Sa una, hambal biro-biro siya. Hindi ko mo din masaka sa LS ko kung matambay lang mo di. Kaya pagutok-gutok. Sinambalan ko. Wala na ako nagasaka sa LS mo. Kaya pagutok-gutok lang ko na siya. Daw gagaw. Joke lang to. Nami kita palon gani. Subong si Buds naman ang gaugtas. Ambalan ko sa. Kapadrawing sa ko na madrawing sa. Yung ko drawing nga kami bisang bana ko. Bigaan sa picture ko. Nabalaan mga budlay na mag-drawing sa portrait. Isa ka portrait. 10 hours na. Hindi ko portrait sa Oo. Di ba may drawing na sa unang portrait? 10 hours na daw yung ginawa. Budlay ka Tapos gawa pa daw kami sa bana ko. Budlay Malay ko bang mahirap pala yan? Malay ko mahirap yan. Hindi naman ko nag-drawing. Pag-drawing ko guro sa tsura ko ay bidudida ko ay. Bidudida ko ay. Pero nakita mo yung portrait na gin-drawing niya. Ang ganda kaya. Kung kuha niya yung Kita ko to. May premiere sa bukas. Damo ko di migong kapanga mo na. Budlay-budlay na ako nung sing kumalay ko bang budlay-budlay yan. Pala ko nga drawing ka lang dyan. Tapos na. Budlay mo lang na dyan kung for example, dasig ka na sa una tapos nag-untat ka, amo mo na budlay. Pero kung tuloy-tuloy na dyan, dasig lang na. Mga amigo ko na gani, dasig lang, sisiw lang sila. Grabe nga reklamo yan sa akon. Ngut hindi na Dugay gali ubraw na. Balik sa akon. Balik ko siya sa birthday ko na lang. Sabi niya, dalawa pa kayo magpa-drawing, sabi niya. Sabi ko 20 hours yun, sabi niya. Premiere ko na. May drawing na sa biniro ko lang ba. Sabi ko, wag na lang. Pwede rin i-post mo yan sa birthday ko na. July pa naman yun. O may oras ka pa mag-drawing. Uy, dugay ba? Pinapabulan ba? Sabi niya kasi mahirap Sabi ko, di sa birthday ko na i-premiere. Tapos, sabi ko sa kanya, wag na nga, mulaklak na lang. Maga muna, July.
Pati guro balay yun na yung dala na guro pati mga utensils guro dala. Niralain si Bad sa ako, Dala gitripan ka ko sa balay. subong daan. Gitripan ko sa subong na mapatay ka daw ko si Banawon ko kag ginawa mati lang sa man. Ang balas Ang barko niya, siya. ano, dalo niya lang mga printe mo. July pa man. Garalain sa kag ginatripan ko naman to sa ma-premiere daw sa bukas. Sabi ko, premiere ka. Sabi ko, anong oras mo Maubos ba ilapag? laway eh. Anong oras mo ba ilapag? Sabi niya, ayaw mo magpalapag sa bahay mo. Natanong kita kung anong oras ka maglapag. Malay ko ba kung anong oras mo ilalapag? Is, Gaugtas ba sa akong yun? maubos laway ako. Sabi ko ba, amo na gid nga kuya, dali ko yung nga dahil istoryahon. Sabi ko sa Friday, mag-premiere siya ng Friday. Pag 9:45, magsalubong kami. Kasi 9:30 ang premiere ko. Sa akon, okay na naman galing. Mahati kami nga duwa. Sogto. Sabi ko sa iya, pwede ka man maglapag sa akon mga alas 4, 4:45. Kung diin sa komportable kay may biskan silent na LS. Kung may mga tao man da. Ayaw, gali Sabi ko sa iya, depende sa imo kung saan komportable. Pwede alas 2, pwede alas 4, alas 4:45. Pag Friday, hindi ka pwede magsabay kay si Spiculana. Kasi may schedule si Spiculana Friday. Pag Wednesday, si Ian, yan. Ako balaan mo naman niya magrento yung ulo ko. Premiere ko, ako lang ang isa ya. Katririk. Gabi apat ko premiere, wala ko bla. Si Wirilton din, no? Malas gusto sa mga rin premiere. Believe Hindi pwede lang naman yan, no? Bisa wala ka sa premiere mo. Basta mag-post ka lang dyan na thank you, ganyan. Alam na nila yan. Understandable naman yan na wala yung host. Nakaraan kay Primo to sayon, ganun din walang tao. Ang sakon, swerte lang ako kay may alalay ka ba sa ko, premiere ko sa LS. Kung sakon ko. Mula na galing, mula na. Ang muna ganang ba, gusto muna kay Kuya Will. Nahuya ako si Muya, Kuya Will, magsaka ka muna sa balay. Kung nga mabilin, ta ka mo kay mayo pag gani ulat at tahos, babaw, wala ko yung kaminsar. Gani, uya kayo, abasa ko man. Kusan uto, nang sulas na akyat ni Kuya Will, nahiya kaya ako, nag-ayuda na siya, nagkakantap. Nawa kaya talaga. Sabi ko, Kuya Will, hindi kita tinataboy. Nahiya lang ako sa inyo. Kay, siyempre, ako yung host, wala ako dyan. Bagay, kagustuhan mo na. Hati hadi akdar hada sa simula. Hati minak. Wala yung tibaan sa wiminak. Saba. Hindi ka din. Hati minak kuya sabon hada akdar. Hati minak. Mapi muskila. Asa rin ti mapitaban sili-sili hadi. Hati minak. Kuya akdar hada sabon hada ba jidit. Nalindian nga mga naman, klase storyan. Jidit, lot ang ibig sabihin ng jidit, bago. Madugo, buli, mate. Grabe, ginapang tampayan ko sa mga LSO. Si GSA, nalisan ko na kasi marami namang tao doon. Tapos ngayon, dito naman ako sa'yo. Pagka kay, sino ba to? Kay Iyol. Kunti lang tao doon, lagi tayo. Libot ba? Libot niya, damo na mag alas 8 pag idagaw sa Pilipinas, aga na damo sinabay na sila. Budlay man kung damo di. Budlay man kung damo ang suporta galingin ulo mo. Tatlo ng cellphone ko magdungan bi silang 4 o 5 gralain ko na. Aga na tunga ako lawas ko. Baro ko man kay manang digto ko kay si ang asawa ko digto kay ma-occupied na mo ni. Okay lang kung damo gadget mo dan. Gamay mo lang. Tatlo lang di ako ng cellphone na daan. Sige na lang ko si manang digto ko kay kadto kay Rowis. Nakaraan kadto sa kay Rowis. Tapos si Yobo, sabi ko magtambay ka doon kay Marcosina. Ako kay doon sa kabila sa mga taga Singapore. O di patas-patas lang. Subong ganiya kung gaano na ako. Kay YouTube ko kung gabi na lang kay ga-focus ko sa kay Andre kag sa paway. Oo. Balaan mo baliktad ka gani dapat sa umaga kaga LF or di kaya sa mga hapon kasi siyempre pagkagabi dapat natutulong ka lot kasi yung organs mo kailangan magpahinga, baliktad ka. Galing kay hands-on ko kay Andre di mo. Wala ko timbang. Mag-silent ka lang sa umaga Silent LS lang? Oo Pila na WH mo?
Do 2 plus lang. Ako gani sa una na. Garlain sa una sa akon. Mambal si Manang, ha? Kailis mo lang, kailis ka na naman. Will is ko na sa aga sa una dot alas 7 na mag-ilis ko alas 7, alas 8. Tapos patyon ko na mga alas 4. Tapos magbukas na mag-ilis naman ko na mga alas 2 dot. Pag manaog naman ko na di tag ano, mga 6, mga alas 10 ay ano, alas 8 manaog naman ko na no. Oo. Tapos pagkagabi mailis naman ko. Grabe nga baka-baka ko sa una to pag-ilis ko mo. Grabe Kaya nga. wala ko ga depend sa ano sa mga play lang kay ano mahina bala ano mahina Ulas ang na. pasok. Oo. Pero mas dami. Di kay dako. Di ang ano guro. Ang watch hours nila ya. Ambot lang wala ako ka ano. Pero to amo man kung wala ka tambay mga amo ni. Kung wala ka tambay dot ni amo ni daw hina man ang mga ano. Kung yung Hina. mga puro lang yung katambay, wala ka inistorya sa dalom. Oo. Hina. Yung bulan na eh. Pero kung damo Pero kung tao. may amo na gani mayo lang ng sapon kito may tarambay man bala maka ano man ko. Siyempre kilala ka na katao mo. Dugay ka na. Pero kung bago ka pa lang, tiis-tiis lang. Grabe man nga ano ko ay libot-libot mga suporta ay. Nami mo kung ang- ano, nami gali ang ano. Nami gali kung ano bala kung mag-support ka sa iban. Kay damo Ara sa maglalas. Ara sa butang bago ko ang ginang tambayang community. Mga pisan-pisan na sila bala mag ano suporta. Suporta. Mga suporta tarambay sa akon mga bago. Iyawan mo ko na libot sila. Pero makita ko sila ya tanan ni LS nila ya. Ara sila tanan. Present sila ya pag nagsuporta. Lain lang niya lang kay Kapoy lang di. Kung ano, kung isipo lang yan. Ang ila na nga style sang team nila, ang butang nga lang sang team nila, basta nakikitambay lang din ako dyan. Ang style nila yan parang ano, parang team dati na tumulong din sa akin magpa-graduate. Ano ba yung team nila nun? Kung sino ang nag-LS doon sila lahat tumatambay. Tapos ginagawa nila, doon sila tumatambay. Tapos ginagawa nilang group chat, yung live chat. Kasi mas mataas ang pagod nun. Para damo ano, watch hours. Mga 2 months, 3 months lang mga member nila yan, monetize na. Di sakto na, di ba? Kung galakat ang chat box, galagan watch hours. Oo, kag believe ko sila, kaya wala sila gagamit ng mga ghost ba lang ng mga ano, account. Ninja, wala sila gamit. Wala, mostly wala akong nakita na ninja. Gagamit na ninja, pero madalang. I mean, yung mga, iba may mga, ano ba yung tawag nila, Kuya Randy, lapag. May mga naglalapag ba na para tumaas yung ano mo, yung views mo. Hindi, para tumaas ang views mo ba? Ay, oo. Kunwari, maglalapag sa ng 5 browser dyan, o di magkaroon ka na ng 9. Sila hindi. Item sa loan pass lot doon, mga masisipag tao din doon. Yun ang naobserbahan ko sa team nila. Minsan nang alam ko nakakadalaw doon eh. Mababait man sila doon. O damo mo ko nakatuwa sa buong gali. Galing kay napili ko lang kay Kapoy. Pili ka lang sa pinaka-komportable mo kung diin kaya komportable. Ang bala ko ganay si Claire, pag may mga events ka, i-send mo sa messenger ko kay kung sa YT lang, hindi ko na makita. Kaya damo ko kabay, tanan yun na pangalimbang mo kabay. Minsan, di mo na makita. Di kayo. Kaya sa akin, sabi ko sa inyo, huwag kayo mahiya mag-send sa akin ng link sa messenger. Kasi pag hindi ako makapunta, andyan naman si ate, saka yung asawa ko. At least ito paano, may dagdag. Oo nga, replay na lang eh. Hindi, na-engage ako nga sa live chat eh. Si Pabla ang support nila isa lang sa akon. O ang balik namon 3. Si ate, ako, si GM. Oo. Kaya yan sila tambay din sila sa akin. Ano ba si Ate Renz? Ate Renz po nila, di ba? Si Ate Renz ayaw mag-LS niya. Ayaw mag-YT yan. Sabi ko nga, sayang. Pero lamunin na siya? Hindi yan, nagbababa ng bahay. Paano yung mamonetize? Si Ate Renz, gali wala sa ano? Wala sa YT. Wala na sa ano ka ba? May YT na sa pero ayaw niya ipa-monetize. Hindi ka nagbababa ng bahay. Galit pa yan. Ganugon? Ang nagpataas talaga ng banana ko noon si Marcosina. Marcosina? Grabe, iba yung style ni Bonso iya pag nagpataas ng yan, pag-graduate sa kay
sila Kuya Relton. Tawag dito, hindi yan siya mag-ayuda doon hangga't hindi niya nakikita yung bakas mo doon sa Pilipin niya. Oo. Hangga't hindi ka nagbabakas, hindi kaya niya ayudahan. Yung ga, siya na nagpaano kay ano, kay Boss Rel, Boss Del, Boss Rilton. Kuya Del, doon namin nakilala yan kay Marcosina. Tapos Ah. sila Kuya Relton. Si Kuya Relton, doon niya nag-graduate kay Marcosina ng 1K. Yan, grabe ang as-as namin yan doon kay Kuya Relton. Dati, Marcosina, grabe yung kaskas niyan. Doon nag-graduate si Kuya Relton. Yan, Team Pakris, doon ko yung nakilala. Ako Silang may ano, ga-ears, Miyara, mag-usubong yung kantuan, ngaysa ka, ano, ka streamer. Ang ano, gaayuda ko to sa iya. Ako to kabanat sa mga tanan niya nga daw, 400 ka, no, views black. Napaikot ko lang, pero may balay tagi 15K, 16K, napaikot ko yung lang. kwento mo sa akin? Hindi. Lain ba kinisubong? Lain to is Janet Macmahon niya. 40K, 80K to yung balay, ha? Nagalin naman ko to. Ano ang muo mo sa mga ganyang kataas na bahay? Napaikot ko lang dyan mo. Bisan ano lang, bisan 50 lang ako ngayon dyan. Hindi, I mean, balot na, paano kaya yan, parang naglalapag ba sila ng bahay pag gano'n ng kalaki, no? Siguro nabon nila, milyon, ganyan. Kaya bala mo, kung dako ang ilang balay, pagdamo ilang views, dasig ang kwarta daan. Ay, sabagay. Ako, ang tinamo ko mga ibang, sila ni, si stress na yan, ng mga banana nila. Oo, dapat daan, kung gadaganin mo nga watch hours, gadaganin mo balay. Bagay. Wait lang, napapat yung na yung suga, balikan na sabi. Oo. Ay, katugnaw, sagwa daw magkusog nga kang natinggil. Winter, di nga daan. Dos media na ganyo. Tulog na da. Tulog ka na dyan. Ako maligo na rin ako. Sige, pwede man ako. Why na? Tambay lang Kita-kits ako. na. Kita-kits na karon. Sige lang No problem. Oo. Thank you, Good Vidya. night, Lord. Love you. Bye-bye. Love you too. Halong Ay, na. ako, late na ko din nagsaka. Hindi na kumanting ni Chef Billy. Oo, gani. Pero may ang nakita. Sige na. Kaya na ka na. Good night. Good night. Thank you.
Mega love shout out. Sarap mong titigan o sa sabahan. Tao ba dyan? May makikita dyan guys sa baba. Naka-open yung live chat sa akin. So, currently, natutulog na si Plotsky. The taste of your lips, I want your thoughts to Irma Moranyo, biglang shout out. Thumbs up Kuya Kulot. Salamat sa thumbs up dyan guys. Paris Money TV, good morning. Good morning, salamat sa mga patambay dyan. Tulog na ang ating host, kaya pansamantala ako muna mag-yaw-yaw for a minute kasi I'm going to use my phone. Dapat pala yung maliit na phone yung inakyat ko, no, para hindi ako mababa. Yan, magulo-gulo pa yung oras ko. Pati buhok magulo. See that? Yung kung kayo FW. Big love shout out, Irma. And tutok ako. Maghahay lang ako ng mag-vlog ako. Sa 3 hours na rin ko. Anong gusto mong suklay sa akin dyan? Like the taste of your lips, I want to know. Hindi chuk jacket mo na? Nakakabit? Jacket? Akdar? Basil. Ada umijib. Jidit. Hindi lang mapasili. Basil. Ada jidit umi. Tiara. Tutupi ako ngayon. Guys, kasi ito lang yung free time. So, I need to prepare. Yan na naglalog ko. Need to prepare for my vlog. Kaya mababa akong inaway. Dito, pinadyak. Tara. Mabibarit tayo, hindi. Minabibarit tayo. Ano sa yan? Sa video? Pwede yung bagay.
Ang video award ba dito? Kita ko dito. Like the taste of your lips, I want your toxic down to think. Yan. Babay na ako, Lotski. Magpa-vlog. Tambay na ako dito sa baba. Anyong